Hello guys, magbibuild tayo ng PC at may katulong tayong dalawang katulong. Walang iba si Takiharo. Yan. Tutulong sila sa paggawa ko ng PC build o computer. Tama-tama, first time natin gagawin to. Yan guys. Yan, lumiga pa si Haro habang ako may gagawin. Oh, si Haro. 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 Oh, si Haro. Haro. Si Haro, may gagawin ako raw. Si Haro. Yan guys, yung iba puro nakakarton. Yan o, gilid ka raw, gilid raw, gilid. Gilid. Gilid raw. Diba raw? Mag-aayos ako. Yan, dyan. Alis. Gilid ka muna. Gilid. Gilid. Gagawa ako, may ginagawa ako. Oh. Yan raw, raw. Gilid ka raw, gilid. Yan, atras, atras. Yan ka lang. Kung gusto mo manood, dyan ka. Oh. Nanonood si Haro. Ano ba yan? Oh, binangga mo na yan. Ano? Ano?